Sa umaga, napakainit. Tapos pagdating po ng gabi hanggang madaling araw, malamig naman. Andiyan na po ang amihan. Delikado pag gaganyan. Yan ang gustong-gustong timplado ng panahon ng virus. Bantayan ang ating katawan, mag-ingat. Pag may nararamdaman, kailangan pakinggan ng katawan at huwag po itong babaliwalain. Unahan natin ang sakit, magpakonsulta sa doktor. Makinig po sa katawan, makinig po sa doktor. Kapag may gamot na inireseta po sa inyo, sundin at inumin. Tandaan, para sa dekalidad, abot kayang gamot. Kung may magtanong, hanapin po ang check po ng RightMed. Para sa listahan ng mga RightMed products, bisitahin ang kanilang Facebook page o website, www.rightmed.com.ph. Huwag din pong kakalimutan, name symptoms versus consult your doctor. Prima, breakfast! It's the day, Mama. Then you need a bigatin sandwich. Ladies' choice chicken breast made with real chicken and farm fresh eggs. Meaty busog? Ready na? Start at 12 pesos SRP. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria, Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para masiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 70 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Pati sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust, para sa mga kalalakihan, di umaatras sa bawat laban. Nakaamoy mo ba yun? Baka naaamoy ka na rin ng katabi mo. Baka as emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Dio lotion ng bayan. Say no to as emergencies. Sara Geronimo po para sa PGC. For more symptoms, it might be flu. Luna, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Luna, pag-iping ikot buko. From those days on trip, for more symptoms, naka-flu na yan. Kaya, Luna! Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Nilalawak na dialysis package. Outpatient benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak ang mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Paano ka makasisiguradong mabisa ang iyong mga gamot? Tandaan na importante ang makasiguradong high quality at trusted ang inyong mga gamot. Maging mapanuri at alamin kung dumaan ang mga ito sa tests at tamang standards. Huwag mahiyang magtanong sa mga doktor at butika para sa gamot na dekalidad at kaya ng iyong bulsa. Dapat sigurado kang ligtas at na-check ng mabuti ang pagkakagawa ng mga ito. Hanapin ang check. Hanapin ang RightMed. Bigating sorpresa, bigating papremyo. Dito lang sa Kapuso, Big Time Panalo. Bumili ng participating products at ipadala ang entries for the chance to win 1 million pesos sa Grand Draw. Hatid sa inyo ng Ajinomoto, Mami Seasoning, Ladies' Choice, Vita Keratin, Surf at Fair Brand Fortified Powdered Milk Drinks. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from April 27 to July 5, 2024 for COH FDA CFRR permit number 0486 series of 2024. Bayan paper, so kaya butterfly. Kung sabi nito, ito bigay. Buy adjusted for kids with new fruity melon flavor. I feel good, bumabalik ako I feel good. Buhat na ganito magay. Ibalik ako ulit, basta wala sakit. Salamat kay Doc at sa Buy adjusted for kids. Mas pinagaling, mas pagaling. First ingredients formulation. Alagang Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Buy adjusted for kids. If symptoms persist, consult your doctor. At least alam natin, pag 350 yun, dapat ang kilo ng baboy lang ho ngayon ha. O, yung manok dapat 160 lang. Yung bigas, wala pa sa NFA pagbibenta eh. 35 pesos per kilo ang hangat nila pag nasa kanila na. Kung mangyayari ho yan ha. Para Anthony Santos, Antonina Fangon, wala lang. Jose Santos, thank you po sa inyo. Joseph Chong, hello. Matsi, si Gigi Ledolid, thank you. Bukas na tayo ha. Salamat po sa inyong oras ngayong araw na ito ng 30 ng Abril, Martes. Sa pangalan ng aking partner, Bonita Rowena Weng Salvacion, ito po ang Pogi Weng de la Peña. Dito pa rin sa programa kung saan ang kwento ay may kwenta. Gracias
hapon, Pilipinas at buong mundo. Naitay, kapuso, pera po ng 20 minutes sa inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk. Sa lahat ng nanonood po sa ating live streaming channel sa YouTube at Facebook, at sa lahat ng nakikinig po sa DZWB, welcome to the program. Napakainit po ng panahon. Pangalagaan ang ating kalusugan. Mag-iingat po kayo. Uminom ng maraming tubig. Kung wala pong gagawin, stay home. And be with us. Talk to us. This is a Fast Talk with Boy Muna. Maraming salamat. At sayawan, kwentuhan ang magaganap ngayong hapon. Dahil mayayaman at magaganda po ang aking mga bisita. Naitay ka, kapuso. Please welcome. Nasa ng 3,500 people in the audience. Sunshine Garcia, siya pang yarihan. Gagaling naman, parang, ano ba ito? Parang, hindi natin pinag-usapan yun, ha? Nagkabiglaan. Pero noong mga kapanahonan na yun, nung sinasayaw niyo yung spaghetti, di ba, ang kabila naman, ang Viva Hot Babes, are doing bulaklak. Pinapanood niyo sila. Yes, po, minsan nga po, Tito Boy, nagkakasama pa kami sa mga shows eh. O, kumusta yung relasyon? Ano, okay kami. Wala yung mga tinginan na Ay, wala po. mas magaling, mas maganda. Wala. Wala po ganun. Kasi paano pa nga kami pag nakikita namin sila, iba syempre po yung respeto kasi alam naman po namin na mas nauna talaga sila sa amin sa industriya. Yun ang napakaganda, di ba? Isa tayo industriya, isang pamilya. Competition is possible, pero pwedeng healthy. Yes. Ika nga, tatakot tuloy ako yung English. Kasi dito ko pag nag-i-English talaga, ito
no? Traffic. Wala po kaming time. No, yung Yes, Lord. wala talaga kami time. Wala ng time na. Kasi dito po, sobrang dami namin trabaho. So kung may nag-email man sa amin, sasagot tayo. Marami po. May gago. Nagkasama kayo, of course, you know, the lovely but beautiful, one of the hardest. Inaabot po kasi, Tito Boy, nung time na yun, mabait si Coco. Yun nga lang, hindi namin siya kasi parang kami, meron kaming grupo sa Daisy, laging magkakasama, lalabas kami, pagtas ng taping, lalabas kami. Si Coco kasi yung hindi namin siya nai-invite, parang lagi siyang, pagkatapos ng taping, uuwi na siya. Mahihain. Ano siya, mahihain, tahimik. Parang, siguro medyo naiilang din siya kasi Tito Boy, mga babae kami karamihan eh. Siguro kami girls, tapos makukulit namin. Sobrang kami lang, makukulit na babaeng makukulit na bata. May panahon na yumabang kayo. Yumabang Tito Boy. Parang Tito Boy, for sure. Pinagdadaanan yun. Bakit sa mga panahon na, halimbawa, you know, Lalo na Tito Boy, kung niyayabangan din kami. yun. Di ba? I was about to say, kunyari na, fame is a very different concept, di ba? Iba yun pag dumating sa, ganyan. Kasi minsan, bata ka, tapos biglang nagkagulo ang divisoria, biglang kumikita sa mga shows. Hindi mo ma-handle minsan yun. Pero halimbawa sa mga pagkakataon, kayo ba hindi mo magkaibigan na, Mare, what? Or that with joy would say, kabala na, Parang hindi rin yan masyadong inaano sa amin. Parang hindi niya rin masyadong inaano na sinasabi niya na sikat na po kami, pero pinapaintindi niya pa rin sa amin. Pero kailangan, dahil sikat kayo, nandito siya pa rin sa baba. Kasi mahirap yung sobrang taas na nililipad ninyo. Masakit yan pag bumagsak kayo. Noong pahupad yung inyong parelasyon siya, paano niyo tinanggap niya? Parang sa akin, Tito Boy, kasi Bago kayo yumaman, diba? take it sponsor. Ito si Vice Paul. Ayun, Tito Boy, na ano nga yung question? Yung pababa na yung pagkupal, at naman tayo nagkadaan. Paano niyo hinawakan yung pagkukuhanan niyo? Ako, Tito Boy, parang kasi nung alam ko, wala na masyado. So, tinanggap ko lang siya. Kasi yung realidad na, alam naman natin from the start na, kung papunta, wala naman nag-iisip talaga na sa taas pa rin lagi. Darating yung time na maraming darating na bago, nag-araw pa rin sa konti-konti. And yung time naman na umalis ako sa FT, meron akong work sa Manila. Wala, dalawang channel. So parang, hindi siya masyado naramdaman talaga Tito Boy. Ikaw, Ako Tito Boy naramdaman ko kasi dumating ako sa point na nababos yung keyboard. So, dumating ako doon sa point na nabenta ko yung kotse ko. Pero yung parang sabi ko nga, pag yung kotse, nung parang last tour ako na siya yun naman yung ginamit ko pang business. Which is, thank you Lord, kasi parang siya. ang ganda nito, di ba? Ito yung parati natin narinig, kapag may nagsara, may nagsara. Pero habang nangyayari yan, blurred yung vision natin di ba? Minsan hindi mo nakikita na, talagang natural ang pinagdadaanan ito. At ito pinagdadaanan ito sa Pasko. We'll have to go Pasko. Saan pa naman to? Begins now. Sunshine, spaghetti, palabok. Spaghetti. 17, 18. 17. Bakit Papa o bakit Alex? Bakit, Alex? Second lady o second runner-up? Mas maganda sa'yo sa sex bomb. Ha? Mas
Sino ang mas maganda sa'yo sa sex bomb? Wala, ako lang talaga. Charot! Yun lang! Mas habulin sa'yo sa sex bomb? Habulin? Habulin ng bull. Ay, ito! Wow! Okay. Oo Mia. naman, di ba? Mia. Pataas, pababa. Pababa. Halukay ube, halo-halo ube. Halo kay Ube. Sex bomb singer, sex bomb dancer. Sex bomb dance. Hihiling, hihiling. Sihiling. Mas sexy sa'yo sa sex bomb. Ako lang pinaka-sexy, Tito Boy. Mas magaling sa'yo sa sex bomb. Ako, si Ira. Okay. Huwag tayo magsinungaling dito, si Tito Boy Okay, ito. pareho kayo. Guilty or not guilty? In-stalk ng fan. Guilty. Guilty or not guilty? Niligawan ng politiko. Guilty. Guilty or not guilty? Nagka-boyfriend ng mas matanda. Guilty. Guilty or not guilty? Nagka-boyfriend ng mas bata. Not guilty! Guilty? Guilty or not guilty? Nag-cutting sa klase. Guilty! Guilty or not guilty? Nakipag-away sa bar. Guilty! Walang sagot. Guilty or not guilty? Nangutong ng pulis. Not guilty. Guilty or not guilty? Nanungkod ng babae. Guilty. Not guilty. Guilty. Guilty or not guilty? Nakipag-make out sa public. Not guilty. Guilty or not guilty? Nagreklamo sa talent fee. Guilty. Guilty or not guilty? Nag-perform ng may hangover. Guilty. Sex bomb hit na paborito niyong kantahin. Paborito niyong sayawin. Spaghetti. Pinakaayaw niyong sayawin. Ito okay. Kailangan sabay. Lights on or lights off? Go. Wow. Happiness or chocolate? Best time for happiness. Every day. 3 o'clock. Complete the sentence. Laking sex bomb ako kaya Palaban ako. Sensei, kumusta ang buhay ng misis ng Mia, totoo bang ikaw ang pinakamayaman sa lahat ng naging sex bomb? Ang kasagutan sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy. Number one, sa Mega Manila. Kami nagbabalik po dito sa Fast Talk with Boy Abunda. Kasama pa rin po natin, Mia Pangyarihan at Sunshine Garcia. Maraming salamat. Mia, ikaw daw ang pinakamayaman. Hindi ko alam dito, napanood ko nga din po yung mga interview na yan. Hindi ko alam saan nila nakukuha. Ako yung pinakamaya. Siguro kasi nga dito, boy, parang yung business ko ngayon is marami ng branch yung negosyo, yung Yoshimito nga. Yung restaurant. Yes, yung restaurant. Baka kaya kala nila, parang ang yaman-yaman ko na. Talagang yaman-yaman. Pero ang yaman ko na. Mayaman ako dito, boy, kasi bawal na sabihin. Oo nga. Tama yun. Oo. Mayaman tayo sa lahat ng yaman. Ben, baka naman. Buhay ng asawa ng politiko, ng vice governor. Mahirap dito, boy. Mahirap dahil Kasi marami expectation yung tao sa'yo. Pati yung kung paano ka magsalita minsan, paano ka kumilos. Kailangan, parang obligasyon mo minsan na, alam mo yung tumulong ka na tumulong. Pag hindi mo natulungan, masama ka. And then, may mga iba ako kasing politician na nakaharap na titingnan ka nila magmula ulo hanggang paa. Para kanilang magkawag ba to? Kung gano'n, sinusukat ka na nila pag hindi ka nila kahit hindi ka nila makausapin. Ganon. So parang feeling ko minsan kasi mahirap dito po. paano nakatulong ang exposure mo sa show business dito sa iyong mundo ngayon? Dito po yun nga yung inaano ng iba. Akala nila, porque naging artista ako, sanay ako sa maraming tao, ganon din ako. Ang problema kasi Tito Boy, iba minsan sa atin, pag pagod ka na, makikita na yan sa mukha mo, pwede kang wag na muna. Sa kanila hindi pwede na ganon. Tama. Kailangan